Hello everyone! So for today's vlog, let's go to home of 100 Islands, Alaminos City! By the way, ang mga makakasama ko pala for today's vlog ay yung mga co-teachers ko sa Santo Tomas Catholic School. Ayan, so we have our own itinerary. If I'm not mistaken, meron kaming 6 islands na i-visit, and the first in our bucket list is the Pilgrimage Island. Ayan. So, ito yung pinupunta ng mga relihiyosong tao. Ayan. So, nandito kasi yung malaking statue ni Christ the Redeemer sa island na to. At meron siyang 1,000 plus na steps bago mo marating yung tuktok. So, dyan lang kayo. Touchdown! So we're here na at Pilgrimage Island. Please enjoy the view. Ayan, so may mga malilit pong islands dito na malapit po dito sa Pilgrimage Island. Ayan. So, paakyat na po kami. Ayan. And then, hindi na po namin masyadong kinarir yung pag-akyat dun sa 1,000 steps papunta sa tuktok po ng Pilgrimage Island kasi baka mapagod kami. Kaya dito lang kami sa may baba. Ayan, so yun yung inakyat po. So yung mga naglalakas loob dyan talaga ay yung mga mahilig magpapayat. So 1,000 steps po yan. Ayan. And then of course hindi mawawala ang picture taking. Ayan, with my co-teachers. Ayan po, oh, grabe. 1,000 plus na steps po bago mo marating yung tuktok ng island na yan. So imagine that. Baka makonsume mo yung 1 hour para lang marating yung yung tuktok ng Pilgrimage Island. Hindi siya advisable sa mga may sakit-sakit sa tuhod, may mga rayuma, ayan. So mas pinili na lang namin pumunta dito sa kalapit island niya. Pero ano siya, parang kadugtong pa rin yan ng Pilgrimage Island. Ayan. So nagpunta din kami sa view deck. Ayan, so ito yung makikita. Ayan, so more fun and excitement kasi may mga first time akong kasama dito na talagang first time yung mag-island hopping. Ayan, so here we're done. Our next destination is Governor's Island. So dyan lang kayo. So, on our way to Governor's Island! Wow! Ayan, so malapit na po kami. Ayan, so syempre marami pa ring islands dito kasi magkakalapit lang po yung mga islands, kaya kabilaan po. So, here's the Governor's Island. Wow! Diyan lang kayo. Touchdown! Syempre, hindi mawawala ang picture taking. Ayan. Kulitan, tawanan, waki pa. And then of course, nandyan pa rin yung bonding time with this beautiful view here in Governor's Island. Ayan. So, yung mga nakikita po ninyong island dyan, malapit lang po yan sa Governor's. And then dito, we go to view deck ng Governor's Island. So, medyo mahaba-habang lakaran. Mga nasa 700 steps
ata to. Mas marami yung steps ng Pilgrimage Island. Ayan. So, punta tayo ng view deck. So, medyo mahaba-haba ang lakaran. Pero kakayanin kasi maganda daw yung view doon sa taas. Ayan. So, palakasan ng loob. And of course, picture taking while walking. Ayan. So, kapit lang guys. Malapit na tayo. Ayan. So, medyo malamig kasi maraming halaman. Hindi masyadong mainit. And don't worry, hindi ka mawawala. Kasi may guide na lupit kung saan yung pataas. Tapos, ayan. Lakad pa rin. Grabe, napagod ako. Pagod dito. Sobra. Yan, so malapit-lapit na tayo guys. Malapit-lapit na. Pero pagod na ako. Ayan. So, pati mga kasama ko, ayan, pagod na rin. Ayan. So, we're here na. Ayan. Dun. Wow! So, yan yung makikita nyo po sa view deck ng Governor's Island. Ayan. Makikita nyo pa po yung mga iba't ibang islands. Ayan. So, nag-picture taking kami, of course. Hindi mawawala yun. Ayan. So, pababa na kami dito, guys. So, na-realize namin na kailangan na namin bumaba for the next island. So, on our way to another island. So, ang pupuntahan naman namin ngayon ay yung Marcos Island. May cliff diving doon, or minsan tinatawag nilang cave. Ayan. So, pwede kang mag-dive doon kasi maganda yung tubig, malinaw, sobra. Ayan. So, doon na kami papunta. So, dyan lang kayo. Ayan, so nandito na tayo. So ito yung tinatawag nilang Marcos Island. So dito, picture taking. Ayan. Nasa cave na kami. And then yan, nakapag-dive na yung iba. And of course, kailangan naming i-cheer yung isa naming kasama. Ayan. So super cheer kami. Kasi first time. Ayan, yung ibang mga kasama namin, first time nilang mag-dive. And you know what, guys? We're so happy cheering them. Wow! Ayun, di ba? Successful. Ayan. So, kung mapunta man kayo sa island na to, sa Marcos Island, dapat ito yung hindi nyo ma-miss. Yung cliff diving, or minsan tinatawag nilang cave diving, but wala tayong case dyan, walang masama dyan, kung ano man ang tawag nila. Ang importante, mag-enjoy. Ayan, so picture. And then after namin doon sa Marcos Island, we go to Quezon Island. So dito na kami nag-lunch. Wow! So ito yung mga kinain namin, guys. So, hindi na kami nakapag-video dahil gutom na kami. I hope you understand, guys. And of course, here, wow! Ang mga model ng zipline. Ayan. So, preparing for zipline. Ayan, so I guess they are ready for
first candidate, ayan, Ma'am Kit. Wow! Amazing! Second candidate, Ma'am Nurse. Wow! Ma'am Hazel. Wow! And Ma'am Jonah Abrazaldo. Amazing! Next, si Ma'am Shaza. Wow! And then, next, si Ma'am Beth. Wow! Yan. And the last one, we have Ma'am Jonah Biswaya. Ooh! Wow! Ang saya. Yan. So, after namin sa Quezon Island, we go to Lopez Island. So, of course, hindi mawawala ang napakagandang view. And then, napakagandang dagat. At syempre, napakapinang sand. So, pababa na kami dito. And then, pupunta kami doon sa view deck ng Lopez Island. So, pinili namin itong island na to, napuntahan dahil maganda yung view deck niya. And you know what guys, ang ganda po nung kanilang view deck dito kasi Eiffel Tower inspired. So, huwag niyong kakalimutang pumunta dito sa Lopez Island. So, picture taking of course. And here, ayan, papunta na kami sa taas, sa view deck ng Lopez Island. Ayan. So, lakad-lakad. And here is the view deck. Ayan. So, ito yung makikita nyo guys kapag nasa view deck na kayo ng Lopez Island. So, ang makikita nyo yung mga islands pa rin na malapit sa Lopez Island. Ayan. So, napakagandang magpicture dito dahil dito din po sa may view deck ng Lopez Island ginagawa yung zipline. So, may zipline dito papuntang Quezon po yan, Quezon Island. Ayan, so magkalapit lang po. Of course, hindi mawawala ang picture taking. Ayan, dito sa Lopez Island. Ayan, so group pictures, waki. Ayan, hindi mawawala yan, alam niyo naman. So here, tapos na po kami sa Lopez Island. So now we go to Children's Island. Wow! So touchdown, we're here na. Kaya ito tinawag na Children's Island kasi yung yung tubig mababaw lang. Ayan, so pang kids talaga siya. Of course, hindi wala ang picturean. Ayan, so picture taking again before swimming. And here naman, we visit the Cuenco Cave. Ayan. So far, nag-enjoy naman ang lahat. Ayan. So, hindi na ako nakapag-video sa Children's Island. But at least, we shared our photos to you guys. And dito, pauwi na kami. And super enjoy ang lahat. Thank you for watching!